Okay, good morning. Ngayong araw, i-discuss natin yung PPE, no? Yung PPE na ginagamit sa welding. So, ito yung dapat na kauna-unahan yung matutunan bago tayo mag-umpisa ng practical. So, bakit kailangan to? Kasi, pag hindi nyo to naintindihan, gagamit-gamit lang kayo ng mga salamin, no? Salamin sa mata, mag-grinder, walang goggles, so napaka-delikado nun. So kailangan, bago tayo mag-umpisa mag-aral ng welding, kailangan muna natin maintindihan yung mga tamang kasuotan. No? Unahin natin yung welding mask. No? Ito yung tinatawag na welding mask. Sa ngayon, dalawang klase yung makikita natin sa market. No? Ito yung una. Yung kauna-unahan niya, yung darkening glass. Makikita nyo, meron siyang salamin na nakabukod. Ito yung ginagamit para hindi tayo masilaw. No? Masilaw during welding. Ngayon, mahirap sa fabrication yung gantong klase na welding mask. Maganda lang siya pang full weld kasi smooth na smooth yung mata mo pag tinitingnan mo yung hina. Kaso, pag fabrication yung gagawin natin, no, ang hirap kasi angat-baba yung gagawin natin para lang makita natin yung welding natin. So, naglabas sila ng auto dart, no? Tinatawag natin auto dart welding machine. Welding mask, sorry. So, ito na yung bagong welding mask natin. Pwede rin naman siyang iangat taas baba kasi itong clear glass, pwedeng pang grinder, no? Parang face shield na rin. So, hindi mo na kailangan ng another pa na equipment para lang doon sa grinding machine kung kailangan mo mag-grind. So, iangat mo lang. Tapos, ito naman yung ating parang dark lens niya, no? Kaya siya tinawag na auto dark kasi kahit nakababa yung lens niya, makikita mo pa din yung bakal, no? So, saka lang siya magdidilim once na mag-spark na yung electrode, no? So, yun yung kagandahan ng auto dark welding mask. So, hindi tayo mahihirapan mag-fabricate kasi kita natin yung gagawin natin. Tapos, ito yung kagandahan nito, meron siyang adjustment, no? Adjuster, gano'n. Meron siyang delay, sensitivity, at saka yung grade ng lens natin. 8, 10, 12, 14. So, pwede natin siyang iset dito sa likod ng ating auto dark glass. No? So, yun yung kagandahan ng ibang welding mask na mabibili natin sa market. So, meron namang iba, walang adjustment. Okay din naman yun. Nga lang, isang step lang. Pagka nag-auto dark, yun na yun. Hindi nyo na ma-adjust kung gusto nyo mas maliwanag, kung mas madilim yung ilalabas niya ng welding mask natin. So, yun yung unang kasuotan na kailangan nyo maintindihan. So, bakit ba kailangan natin ng welding mask? No? Na-explain ko na kung ano yung kaibahan ng dalawa. Pero same naman sila ng benefits na makukuha natin. Napaka-importante ito sa katawan natin para hindi masunog yung ating mukha, no? Maiwasan na masunog yung mukha natin. Plus, yung pinaka-importante, yung mata natin, no? Hindi siya maapektuhan habang nagwe-welding tayo kasi protected tayo na auto dark or yung welding mask natin, no? Protektado yung mata natin. Lalo na kung pag-uusapan yung cornea, no? So, hindi masusunog yung ating cornea. Pero kung hindi kayo gagamit nito, possible na masira yung mata natin. So, kaya kailangan, bago tayo mag-aaral ng welding, mag-prepare muna tayo. Okay, ang susunod natin, siyempre, meron tayong, ito, tinatawag natin apron, no? So, dapat leather to leather. Kaso mo, medyo mahal, kaya mag-i-improvise na lang tayo ng ibang kasuotan, no? So, ganito lang siya sinusuot. Leather apron. Or, maong lang. Pwede na. So, okay. So, nabibili rin naman to sa
online, no? Mura lang naman siya. Yan, protected na yung ating braso. No? Hindi na tayo masusunog basta-basta ng spatter. Unlike nung wala kang suot na apron. So kung walang ganito, pwede naman yung jacket lang na maong, baliktarin mo lang din ang suot. So pwede naman yan, no? Or pag wala talaga, pumutol ka ng lumang maong, no? Putulin mo yung maong mo, lagyan mo ng garter para maging slim. So yun lang naman yung kahalagaan natin dito sa apron, para hindi rin tayo mapasok pag nag-welding tayo. Last, susunod natin, etong welding gloves, no? Ito, leather na talaga, para hindi tayo mapasok, no? Susuot mo lang yan, kabilaan. So, pwede na tayong mag-welding. Yan. So, since protected na tayo sa init, no? Hindi naman porket dahil sa pwede na panlaban sa init is gagamitin natin pang hawak ng bakal. Kunwari, habang ito yung bakal, bagong welding, tapos gusto mong hawakan gamit lang yung gloves, wag natin gagawin. Mapapaso at mapapaso pa rin tayo doon. So, gagamit pa rin tayo ng tinatawag natin plier tong. So, yun yung isa sa mga tools natin pag nag-welding tayo. So, ginagamit lang natin to para hindi tayo talsikan ng mga spatter, no? Hindi ma-distract yung ating pag-welding dahil may suot tayong gloves, no? So, yun yung kalagayan ng ating gloves. Plus, syempre, ito, dapat meron tayong safety shoes, no? Safety shoes. May bakal yung unahan. Para kung sakaling malaglagan man ng bakal, no? Malaglagan tayo ng bakal sa paa habang nagwe-welding tayo, nakasagi ng bakal, hindi tayo mati-distract, no? Hindi tayo mawawala sa concentration ng pag-welding natin. So kaya napaka-importante ng safety shoes. Plus, syempre, masarap ng trabaho pag naka-close yung paa mo. Hindi ka basta-basta tatalsikan ng mga spatter. Ngayon, kung mapapansin nyo, syempre, meron pa rin yung parang butas, no? Yung pwedeng maka-entry pa rin yung spatter. So, meron tayong tinatawag na welding spot, no? Welding spot. So, nilalagay lang yan doon sa paa, no? Parang ganito. Yan. I-cover mo doon. Ganyan. Yan. I-cover mo sa sapatos mo, then ibabalot mo doon sa binti mo. So, mawawala na yung parang pwedeng pasukan ng spatter natin sa paa, no? Tatalbog na lang siya. So, hindi ka na magtsatsyatsa kung sakaling ikaw ay malaglagan ng spatter. So, yun yung kalagahan ng welding spot natin. Kung wala namang leather, pero mura lang naman sa online. Kung wala namang leather, pwede rin niya yung maong na pantalon. Gupitin mo lang, ilagay mo dito. Parang lang, improvise lang, no? At least hindi ka lang maapektuhan din sa ginagawa. Plus, siyempre, etong goggles natin. Clear goggles. Kung hindi ganito yung welding mask mo, no? Hindi ganyan, walang clear glass, so kailangan mo talaga ng goggles para pag nag-welding nag-grinder tayo, mapoprotektahan yung mata natin dun sa ginagawa natin operation dun sa grinder. No? Hindi tayo matatalsikan ng metal chips. So, wala mangyayari sa atin pagka nakasuot tayo ng complete PPE, no? So, yun lang naman yung kailangan natin maintindihan bago tayo mag-umpisa practice ng actual na welding. So, sana naintindihan nyo.